katarungan. Maraming salamat, Bogs. Ako'y magpapaalam muna. Kantahin ko yung Salamat, style. salamat. Sino na? Ikaw na. Ano, ako na. Sige, maglalos mo. May Sir pasok. Albert na daw. Wala, si Kuya Albert pala. Si Sir Albert. Ako. Oy, ano ba Bogs, to? salamat, Bogs. Good Salamat. night, Sir Ninong. Albert, Good night. Ingat-ingat dyan. Ingat dyan. Good night. Okay, ako na. Para may pasok pa eh. Okay po, Sir Albert. Salamat. Birahe, Sir Albert. Ano ba tawagin namin sa iyo, Kuya Albert? Sir Albert. Ano ba mas maganda? Minsan dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo. Minsan parang ayaw mo na ika'y mabuhay. Lungkot ang siyang naghahari sa iyong isipan. Minsan nagtatanong ka sa iyong sarili, ano nangyari sa buhay mo? Minsan umibig ng tapat sa ating puso at nagtiwala sa kanyang mga pangako. Ngunit nakita ko may iba siyang mahal. Minsan, anong sakit kung aking isipin, ngunit di ko magagawang iwasan, pagkat siya lang ang iniibig ng minsan. Minsan dumarating sa buhay mo ang kaliguan. Minsan ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo. Sa buhay mo. Sa buhay mo, sa buhay mo, ayun, take it away, host.
ko ay mamamahal. Salamat, Sir Albert. Salamat din sa inyo. Thank you sa inyo guys. Pagsama kay Pinky. Okay po. Sa uulitin ulit ha. Sis Yoni. Ulitin po. Basta free. Sa uulitin. Leave na, may pasok pa. Kung wala kang pasok back to back tayo dito Salamat po. Nagtulog na sa amin, Kuya Albert. O siya, sige, ako alis muna. Maraming salamat po, Sir Albert. Thank you sa pag-akyat. Salamat. Antayin ko yung kay Chay. Chay, practicein ko to. Wait lang. Antok na ako. Hindi na pati ako. Ano, Sis Johnny, ikaw na? Ikaw na muna kaya. Ay, Ako hindi, na muna? maglasong. Ikaw na maglasong. Ikaw may ari eh. Ikaw na muna lasong. Ako muna? Ikaw. Sige, ano ba itong Ay, I mean, kakantahin ko? Hoy, ako muna. Ha? Tapos ikaw. Kasi ikaw magsasara ng tilon. Sabay tayo bababa. Sis Johnny. Oo nga. Kantahin ko lang yung kay Chay. Chay. Ayos ka. Sige na. Kantahin ko. Pakinggan mo kung tama ha. Pag-practicean natin. Kung alam ko yung kanta, ano ba yung kanta na yun? Ito na kakantahin ko. Ikaw ang una kong nakilala at ikaw rin ang una kong minahal. Ikaw ang una ring nagpaluha nitong aking mga mata. Sabi mo'y mahal mo rin ako. Bakit ngayon biglang nagbago? O mahal, kamusta ka? Ako pa ba'y mahal mo pa? Dati kay saya nating dalawa, ngayong naglaho ng parang bula. O mahal, kamusta ka? Ako pa ba'y mahal mo pa? O mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. O mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon mahal pa rin kita. Okay lang ba ang boses? Maganda. Sabi mo, mahal mo rin ako. Ano, Chay? Bakit ngayon biglang nagbago? O Chay, kamusta ka? Ako pa ba'y mahal mo pa? Dati kay saya nating dalawa, ngayon'y naglaho ng parang bula. O mahal, kumusta ka? Ako pa ba'y mahal mo pa? O mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon'y mahal pa rin kita. O mahal,
nasaan ka? Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Oh, mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Oh, mahal, nasaan ka? Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Ayos. Praktisin ko pa yon. Praktisin natin. Maganda siya. Nagustuhan ko din siya, Chay. Maganda siya, Sisi Koy. Ngayon ko lang narinig yan. Thank you, Narinig ko Sisi siya, Koy. pero hindi ko alam ang title. O, ikaw na. At hindi na ako pwedeng Ako na. baka may magkatok. Salamat. Kanta ka na muna. Maganda siya. To- Maglasong na ako, Lasong guys. na. Salamat sa lahat ng nasa baba dyan. Thank you, thank you. Salamat sa nagsama sa akin. Sisi Chai, thank you, thank you. Sa Paskong darating, pero walang Pasko dito sa amin. Nasa mundo kami ng walang Pasko. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapilihin sa mga araw pang darating. Ng ibang hinihiling, harap ko'y ikaw pa rin. Ilang Pasko nang wala ako sa Pinas, ha? Kung ito'y panaginip, ayaw ko nang magising. 9 years, pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging naan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Merry Christmas, Sisi Koy. Kahit na hindi Pasko, giliw ay lagi mong mamahalin. Pag-ibig ko'y kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapilihin sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko'y kahit
na hindi Pasko, ang buhay kong ito ay naging laan sa'yo. Sana nga, Sisikoy. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Pasko darating, pag-ibig mo, ikaw pa rin. Agoy, kamusta na kaya ang Pasko ng Pinas? 9 years na, walang Pasko si Pinkay. Kahit di Pasko, siya pa rin. Sisi Chay, salamat. Sisi Koy Johnny, thank you, thank you. Lahat ng co-host ko, thank you, thank you. Sir Jess, Sir Embek, Bog, Sir Albert, kay Wings, thank you sa pagsama kay Pinkay. Thank you. Sis Johnny, thank you, thank you. Baboy, Merry Christmas. Chay, naantok na. Merry Christmas. Ano? Bye, Chay. Good morning. Baba na ako, naantok na Good talaga. morning. Yung mata ko, antok na antok. Kaya nga, pagod ka na kanina ka pang maga. Ang grabe OT ko ngayon. Hindi pumasok sa work pero yung ano mo maghapon, o di ba? Babush. Bye. Thank you, Sisi Chay, thank you. Thank you lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa, guys. Salamat. Ayun, naka 2 hours na tayo. 2.5. Thank you, Sisi Chay. Salamat sa inyo, guys. Bye-bye. Love you all, guys. Paano na bang magpatay nito? Ingat kayo. Ingat tayo lahat. God bless. God bless, Sisi Koy. Salamat, Sisi Koy. Mag 12 o'clock na dito sa amin. Bye-bye.